Okay, Michael, banat. Lord, salamat sa pagkain. Amen. So yung makulay na buhay mga kabeli, yan, part 2 ng ating video ngayon. Magluluto si Kuya Jepoy ng chicken Spaghetti mga kabeli. Chicken spaghetti. Fry muna tayo ng chicken. Yan, nandito Habang papakatong tubig na mainit. Yun, nandito Para pa din tayo sa ano na. Nasa Makabebe pa rin tayo ngayon. Init. Yun, may naluto na pala. Okay. Ano na mga kabeli? Mga kabeli, dalawang set na tayo sa fried chicken natin. Maraming salamat po. Yan, Ate Vilma, yan, maraming salamat sa pa-birthday mo kay Jepoy. Thank you po, Ate Vilma. Nayabot ko na yung 1,000 para sa akin. Salamat po, Ate Vilma. Thank you po. Yan, Tita Celia Bagay, maraming salamat po para sa biyanan ni RGTV. Yan, thank you. Malaking tulong po yung pinadala nyo. So, iabot ko baka bukas. Kahit i-send mo na lang sa bank niya or Gcash. Thank you, Tita Celia. Thank you po. Sana po. Kabeli sponsor, love you. Ayun o. Yun, Pakulo tayo pasta mga kabeli. yeah, pakulo mo na. Spaghetti, pasta. Yan. Ikaw muna si Kuya Michael for today's video. Kabeli, pasta na tayo. So ito, siguro yan, okay. So may mga tutorial to, spaghetti sa chicken natin, pwede natin balikan pag gusto nyo. So Belly, fried chicken, marami pa ipa-fried mo po eh. So yan, nakakalahati na. Magdadalawang kalan na tayo, tapos na magpakulo si ano eh. So mga Belly, dalawang kalan na kami sa fried chicken. So tapos na magpakulo ng pasta si John Paul. So yan, wala si Michael, sa kanya yan eh. Okay mga Beli, lulutuin ko na yung pasta natin, spaghetti sauce, para tuloy-tuloy na tayo. Tapos magdadalawa na tayo ng magdadalawa na tayo ng kalan. Okay, mainit. Okay mga Beli, start na tayo. So spaghetti, yan, bawang sibuyas, so butter, star margarine. Wala na, konti na yung star margarine natin mga Beli. Haluan natin cooking oil. Mga Beli, bawang sibuyas. Mga Beli, nagdalawang kalan na si Jepoy. Para mapabilis na yung so mabilis lang kasi itong sauce na ito mga Beli. So ayan, may tutorial na rin po ito mga Beli. Kung gusto nilang balikan sa ating mga video. Pork giniling mga Beli. Yun, may tumatawag. Rock salt.
Black pepper. Ayan, shoutout nga pala kay Kuya Roy Musti, Ate Gemma, Kuya Rod Paya, dan Ate Hilda, Kuya Aris, dan Ate Jo. Yung mga beli, balikan natin mga 5 minutes. Okay na itong ating, okay na yung ginilig. Tapos, yun na, tuloy-tuloy na to. Thank you. So mga beli, okay na yung ating pork giniling. So maglalagay na tayo ng timpla. Ketchup mga beli. Spaghetti sauce. So meron tayo 10 kilong spaghetti. Bili, try nating maglagay ng anong tawag dito, cameraman? Cream of mushroom. Cream of mushroom sa spaghetti mga bili, maglalagay tayo. So dalawa. Black pepper. Habang naglalagay si Jepoy, sasabay na natin. Sa mga bili, brown saka white sugar. Thank you, John Paul. Sampung kilong spaghetti. Ini ba? Sige. Madalan. Okay mga beli, maglalagay tayo ng tubig para dumami sarsa natin, hindi masyadong malapot. Mga beli, mainit sa Pilipinas. Kaya kunin nyo na kami, Kuya Roy. Ate Jo, nakita mo, Jampol. So mga beli, malapot pa rin yung sauce natin. So magdadagdag pa tayo ng tubig. Okay mga beli, hintayin lang natin kumuluto. Tapos titikman na ni Sino? Kuya Jepoy. Wala si Jampol, ay wala si Michael eh. Jampol, Sige po. ano to? Hotdog. Paborito ni? Kuya Michael. Kala ko ikaw eh. Yan mga beli, hindi kasama si Jan Jan. Gawa ng may lakad pa antin mamaya. So didiretso tayong Bulacan. Okay mga beli, tayo lang natin to. Kumulo, titikman na natin. Thank you. So yan mga beli, pwede na tikman ni John Paul yung ating spaghetti sauce. So mga beli, nag-aayos na sila Jepoy doon. Habang nagluluto tayo dito, ayan na, nagpapak na sila doon. So John Paul, sige. Yun. Nyama na Paul. Kakaiba to. Ayan to, cream of mushroom. Kulang pa po sa tamis. Mga beli, titikman din natin. Yun, tama si John Paul, mga beli, kulang sa tamis.
Pero yung ano, yung cream of mushroom niya, nagdala din dahil sarap mga beli. Masa yung creamy. Alam naman natin, pag bata, mahilig sa matamis na pagkain. Yan. Lalo na pagdating sa spaghetti. Paborito nila yan. Okay, tikman mo. Ah, Beli, patitikman natin sa bata. Mainit daw, huwag kang maano rito. Sarap. Rock. Lasang ano? Malasa. Okay mga Beli, packaging na tayo. So, pwede na to. Thank you. So mga Beli, naka 50 packs na tayo. Yung chicken spaghetti natin. So, pag naka 100, igugo na natin to. Isang mabilisan na to. Yan, pakita mo dyan po. So, dito kami nag-pack kasi napakainit doon sa pwesto namin. Nandito yung daanan ng Hangin. hangin. Spell hangin ka. H-I-R. Air na lang para 3 letra lang. Ayun mga Beli, yan thank you sa mga sumusuporta. Yan mga Beli, isensya na hindi tayo naka-upload kahapon kasi na-busy ba ako kahapon? Busy po. Busy. Papahinga. Yan, na-busy sa papay nga. Dahil mga Beli medyo na ano yung schedule ko ng pag-upload yan sa editing natin. Thank you, God bless. Pakita mo, Jampol. Buntats na yan, Jampol. Mapaya ka tutok na kita malati. Saan na galing? So mga Beli, tapos na tayo mag-pack. So meron na lang siguro mga 20 pieces na pinapack si Jepoy. So tuloy-tuloy na tayo. So ayan, 200. Hello po. Hello, lipat na. Lipat po. So yung mga Beli, dadali na doon sa harap ng cubicle natin sa kitchen. So doon tayo mag-distribute ng spaghetti chicken with drinks ata. So may drinks sila ng naka-ready para isasabay natin. Yan, shoutout po kay Ate Marie. Yan Bibo, Gabe and Jinky, si Kitin. Yan, from North Sagaray, Bulacan. Gawa, ano ba sa mo doon? Yung apelido. Squitin. Si Squitin, yan, Gabe. Gabe and Jinky. Yun, Gabe and Jinky. Yan, shoutout po from North Sagaray, Bulacan. Salamat po. Sagaray, Bulacan. Shoutout po sa inyo. Mga may gusto ko shoutout. Thank you po ulit kay Tito Aris, yung Tita Jo. Yan, maraming salamat Tito Marie. Yan, Tito Bill. Yan, Tita Celia Baki. Ate Ellen. Tita Nora Lynn. Yan, Tita Lita and Tita Nanette. Game na tayo, go. Mamigay na tayo. So, abisuhan nyo na yung ano, yung may bahay para start na tayo. Nandiyan na. Okay, game. Very, may mga bata na. Hi guys! Hi guys! Hi guys! Mag-thank you tayo kay Ate Ning. Thank you Ate Ling! Thank you! 1, 2, 3. Thank you. Thank you Ate Ling! Yan. What's up guys? Nay, hintayin lang po natin yung ano hintayin lang po na natin sila. Mapapanood. Opo, doon po kayo sa malilim. Doon po kayo sa malilim. Kuya, mapapanood mo yan sa YouTube. Okay mga Beli, so hintayin na lang natin yung may pa-event, yung kapatid ni Ate Ning. So eto na. So may soft drinks pala. Soft drinks pala ang kasama. So ito provide nila. Sila yung nagano. So ito lang in order sa atin. Yung 200. Malago, display. Ayun. Anong pangalan ni Ate? Christy. Si Ate Christy. Ayan. Boss, meron pa doon sa loob? Wala na. Ayan. Ate pa kasi yung Wow, mamaya na pag paubos na lang doon natin. Yan.
Ate, yung isa dito sa labas, nagkakakuha ng ticket. Dito po, para hindi magulo yung mga lalapit. Bilanglan mo na rito. Bilanglan mo na lapota kay. Timba, dyan, tapi ko gagawin. Eh, kung sabay-sabay na back na yung mga talon. Metong ini. Bibitigan mo, bibitigan mo. Oy, ganyan ka soft drink. So game na mga beli. Ano? Arot, ela pwede len, halidula. Otlengot ne. Ganyan ka soft drink. Dapat kumakas. Makaingat-ingat ko pa naman na hindi maputa to. Ba't kinakain nyo yung ticket? Kumari! Paul dadami may kamamit. Kamu dyan, may isang metong meron. 1 meter soft drinks. Ay, ito. Sabi ko nang ikita ng inom. Thank you. Maraming pakatugod po at bilo ko din may shopping spot. What bilo ko espiritu. Dapat ending gapo. Tali niya po. Ano manabo eh. Dapat kahit hindi ka nakakuha. Dapat. Kaya pila, may ticket. Lagi na ticket, kaya tara pa. Basta kita mo. Balot! Hindi ko manikikit eh. Uy, yun ang pang-ticket. Ito ating ticket. Ito. Baby. Ito dito susugal ka ito gaya. Wala ticket ito. Sabi dyan, gisingan na eh. Amin na lang. Abot siya yung ticket. Hindi ka utlok, kita ay pupunta yung Abot ko, babe. Manyal po sa ticket. Lako pa kota na. Hinandakan mo ang tawag mo. Bigyan mo yung ticket. Atanda ka pag may kan. Ako! Ako nga. Yan may soft drink ka doon. Kaya may soft drink. Thank you po. Thank you po. Thank you po. Get in there, Bobby. Wala ko ticket. Ginawa na yata ticket ni Jake. Kasi nangarata ito ticket ko. Lang ginawa yung beto. At wala rin binye ko. Paseros na lang. Lepasero. Ilan na ito? 2.8. Kupa ko sa biscuit. Are! Melili ka hindi? Melili ko. Hindi namin yung kabanda.
Ulas, yung mga tiyan. Kambongin mo, boy. Napo ka ako. Sa dalang tiget, tingnan nyo lang. Pagkaan ka lang mong dalay mo. Alaya kaya? Mahal mo nga dala kanyan. Ano lang ang Mahal mo. Mahal mo. Malang po. Ginagawa mo na kanyan. Ginagawin na, makanya na. Sunod-sunod kayo mo. Baka tayo magulo pa malyada ka. O sige, lumapit na ka. Sige. Luwas-luwas muna, pila. Luwas. Salamat po. Mapanakot. Ikaw ka ng paine. Ready, sir? Matala mo na keto. Tala mo ito nga bro. Talaga makalagay siguro yung ganda. Salamat. Nagsiling swelwa na alam ko. Salamat. Ingat kang niya sa drink. Dala nga tabili mo yun. Matalunas. Paladar tapos maado. May ganda sa Balong na rugong matuanin diri. Sa kanan niya banday mo wala. Nilagay. Melak na siya pa kanini. Ko? Nilang. Sak makasok. Aki mo ata ng tangalak na. Alina po. Alina po. Thank you. Rosa. Ilang yun na kota. Kaya naman tingnan ka bro. Tingnan ako bro. Karetso na kreta, si baby ka. Kalau pa namin labasan, tayo tala ka ng ticket. Tang na ng ticket, tala ka na. Hello. Nalaret? Adwa. Ingat ka soft drinks ka. Thank you. Wala na. Wala na naman ah. Ilan? Kaya nyo na nga po, hindi sa akin. Alas Sobrang. Chacha ito. Buhaya pis. Magay ka pa yung camera ko yan. Ay, pangala ticket. Wala na soft drinks sa amo. Wala na soft drinks. Wala na soft drinks na. Sa kami din na nandun. Yan, isot yung meeting na niya doon. Okay mo. Spaghetti mo yan, nalang chicken na. Okay, tana ko kanyan. Hindi na kayo. Tana ko ka rin. Maglako na ko kanina. Wala nang Patrick yung ticket. Patrick, tabi mo dito.
So yung mga kabeli, magliligpit na tayo. Tatagalin na natin yan. Bay, tayo mo? Ano? Kita na po. Lipitan na? Bukas. Ang tapos din. Hanggang ngayon, mainit pa din. Oo. Di, mamayang gabi wala rin araw dyan. Ha? Mamayang gabi wala nang araw. Mamayang gabi wala na? Madilim na po dyan. Oo, sige. Sige, mamayang gabi na tayo magligpit. Ha? Yan na? Sige. So yan mga Beli, tapos na tayong magluto at magpasaya ng mga bata dito. So nakapamigay na rin. Yan, so mamaya mga Beli, magpapaalam na tayo kay Ate Christy. Yan Ate Ning, maraming salamat po at paulit-ulit nyo pong kinukuha ang kabeli pagdating sa mga okasyon niya. Yan, Kuya Al, thank you. So yan, naka-ready na ang Team Kabeli. Yun, yung basura, inaayos mo na. Go, ano sabi nila? Saan natin pwede lagay? May kumukuha po. May kukuha dyan na lang. Ayusin nyo, kuha ka na ng plastic na malagay. Kahit yung mga sako nung ano. Okay mga Beli, paalam na tayo kay Ate Christy. Thank you. Yan mga Beli, paalam na tayo kay Ma'am Christy, saka kay Sir Patrick. Ayan si Ma'am. Thank you po. Thank you, Ate Ning. Yan. Birthday ko. Saka po dun sa may-ari ng bahay. Anong name po? Ayan po, si Kuya Jack. Yan. Pakinggan na lang po. Maraming salamat po sa may-ari ng bahay, si Sir Jap. Thank you sa pagpwesto dito sa lugar mo. Thank you. Sir Patrick, mami, gusto kang shoutout. Okay mga Beli, hanggang dito na lang yung vlog namin. So, yan. Marami tayong napasayang bata. 200 na bata. Thank you po Ate Christy. Okay, outro. Thank you po mga kabeli. Ate Christy, thank you po.